Ayan guys, live update. Sunday live update guys. Nandito tayo sa Pasig River, Esplanade. Ayan. So, ayan. Abangan niyo ako mamaya doon. Pupunta tayo sa baba. Doon sa may papunta na guys sa Fort Santiago guys. Abangan niyo ako doon guys. Maraming shoutout sa inyong lahat guys. So ayan, may ilaw na. Maraming shoutout sa inyo guys. So, maganda ng view natin. Inilawan na guys. So may mga ano dito guys. Tawag dito, may mga mascot. So silipin natin dito guys. Ang ganda ng ilaw na. Oh! Oh! Ang ganda na. Pwede tayo mag-picture dito. Dito guys, may entrance dito sa may may entrance din dito sa may Norton. Sa dating post office guys, may entrance din dito. Thank you, Joanne. First thumbs up. Ayan. First thumbs up ko. Bigyan ng jacket niya. So ayan, malinis yung ating Jones Bridge. Ayos, malinaw tayo. Shout out sa inyo dyan. Tony Vlogs. Ayan, hi, shout out. Boss, happy Sunday. Yes. Thank you for coming. Tony Vlogs. Shout out sa iyo dyan. Ayan. Shout out natin si Tony Vlogs. Ayan. Shout out sa inyo dyan guys. Ayan, nandito tayo guys live sa Pasig River Esplanade. So ayan, marami ng tao. Didilim na guys, marami ng tao guys. 4 million in the house. Thank you for coming. Ayan. Spider-Man. Hello. Okay. Ayan, 7 million.
keep Pasig River clean. Panatiling malinis ang Pasig River. Clean Tramuros. Ayan. Clean Tramuros. Ayan, 5 million in the house. Paki-like lang po ang ating live at paki-share para updated naman ang ating pasyal kayo dito guys, maraming maganda rito, maraming kainan din dito. Mamaya papasyalan natin. Ayan, may mga foreigner tayo. So, ang dami agad tao guys. Magdidilim pa lang mamaya-maya. Ito, ang ganda nito. Kung mamaya pupunta tayo doon sa dulo. Coastal na. May photo booth dito guys. Waffle coffee. Dito. Yung birds na yun, laki haba. Malinis yung ating ilog Pasig. Brew Point. Meron din tayong Brew Point dito. Laking birds, haba.
Sherbal. Shoutout sa dyan, Sherbal. Ayan, shoutout. Sherbal Ayala. Ayan. Good evening all viewers. Ayan, paki-support natin yan si Sherbal Ayala. At saka si Tony Vlogs. Support natin ng mga kapwa natin vloggers. Sherbal Black Post. Meron tayong love lock. Ayan, meron dito mga brew, coffee. Marami mga kainan dito, guys. So, ayan, no? Dito may Vaz Chicken Star. Ayan. Samahan nyo ako, guys. Dito, maraming kainan dito. Dito, ano naman to, guys, oh? Ranchos. Ayan. Chicken wings, plain buffalo, garlic, parmesan, salted egg, snow cheese, soy garlic. Ayan, dito yan, chicken wings. Ranchos and wings, sizzling sisig, burger, Hungarian sauce, liempo, pork chop, kare-kare, buttered chicken, display, sweet and sour, garlic, mayo. Ayan. May master siomai din dito, guys, panalo. So, ayan, makikita na natin, guys, yung Binondo Bridge. So, tuloy-tuloy lang tayo. Buti wala pa mga sounds. Hindi tayo makaka-copyright. Ayan, 9 million in the house. Ayan, pakilike lang po ang ating live. Pakilike, share kung nagustuhan nyo ang ating video, guys. Hi! Ayan. Shout out! Ayan, guys. So, yan, fruit shake and milk tea. And dito lang yan sa Esplanade. Sig River Esplanade, guys. So, ayan. Sal tayo ng dami kayo nandito, guys. Snow po. Ay, snow ice cream. Snow. Oh, panalo dito, guys. Oh. Bluetooth is... So, ayan. Panalo. Pero pori. Chicken. Ayan. Open na ngayon. Nung pupunta ako, may ginagawa rito eh. Pupuntahan natin yung mga kainan doon sa bandang dulo. So, yung malapit na sa Port Santiago. So, dito naman, guys, meron dito a little tea. A little tea. Ayan. Hello, guys. A little tea. Dito.
sa ano, Sagami ice cream roll. Ah, yun. Ayan na guys, hindi pa iniilawan. No? Wala pang ilaw. Shout out sa inyo dyan. Parang gusto ko doon ah. Ang maganda na na. Pupuntahan muna natin yung Binondo Intramuros guys. Ano tayo? Eh, wala may daan ba? Ayun, may daan. 4 million in the house. Paki-like mo. Akin. Sila natin yung ano, doon tayo sa ano. Hi. Pupuntahan natin yung Binondo. Binondo Intramuros Bridge. Ayan. Pakyat na tayo. Pusa. So, ayan. Kitang-kita na natin, guys. Ganda rito. Grabe. Grabe, ang ganda guys, no? Para tayo sa ibang bansa.
Wala tayo tatawid dito. Wala palang tao ngayon. Ito, maganda rito. Oh. Buhay na buhay sa gabi. Dito tayo guys. Ano? Ayan o. Ito ang price pa rin. Ganda. Wala ko ng tagusan. Balik tayo.
Sound chest. Ayun, napindot yata. Okay na, guys. Natanggal pala yung ano. Okay na, guys. Okay na. Sound check. Ayan, okay. Napindot yung ano, mic ko. Natanggal yung ano. Natanggal yung pinaka foam niya. Yung foam niya. Tapos tiningnan ko, wala palang ilaw. Hello, sound check. Okay na? Thank you, thank you. Okay na, guys. Ayan, pasensya na kayo, guys. Sana. Hello, sounds. Hello, sounds check. Sound check, mic. Hello, sound. Kaya pinalitan natin ng mic, guys. Okay na, guys. Ayan, oh. Mas okay na yung ano. Hindi na magulo. Mas organized na ngayon. Mas okay na ngayon ang ano. Ayan, may nang tapunan ng basura. Ay, ito na yung pinalitan na kasi yung mga ano, tindahan nila. So, hindi na so, ayan, organized na. Tokot, baboy.
Boss Ray. Boss Ray Lechon. Boss Ray Lechon. Okay na guys, may sounds na tayo. Sound check, sound check. Pinalitan natin ng mic, nalobat pala eh, tataka ako. Hi. So maganda na ang mga ano natin dito. Sonia Spices. Biryani to. Yes, sir. Biryani, ma'am. Pani puri, sir. Pulao biryani, sir. Yes, biryani. Kabuli pulao biryani. What's that? This is from Arab country, sir. Arab country, yes. Rice and chicken. Just like biryani? Chicken? Yeah, like biryani, sir. But That's the the way plate. of cooking is different, sir. Different. Yes. This is, we are using kabuli rice, sir. Kabuli Import by rice. Pakistan, sir, directly. Ah, The Sahel rice, sir. Where is the rice? Here. We are using that rice, sir. The kabuli rice. This Kabuli is import rice. from Pakistan, yes, sir. Instead of basmati, this is kabuli, sir. It's same like okay. basmati, sir. Different from This is from Arab style, sir. Arab style. You're Pakistan or? Pakistani, yes, Yeah, sir. Pakistani. Yes. This is This is pani puri, sir. Pani Puri. Okay. It has mashed potatoes and fresh chili greens and meat, sir. Good for immune system. Good for immune system. Yeah, good for very good for immune system. And then this puri, sir, it's like a popper. We are making it with wheat flour, sir. Oh, with flour. Yeah. Okay. 200. Yeah, all of them. Okay, sir. Thank you. Thank you so much, Thank you, sir. sir. Have a nice day. Thank you. You speak Tagalog? No, Not yet. Little bit. Little bit, ah. Yes. Ate, do you have garbage bin? Yeah, shout out kay Rene Squirrel. Ayan, nakasupport naman po ng ating kaibigan natin dyan. Rene Squirrel, shout out sa dyan. Ayan. Ayan, nakakagutom dito. Ang daming pagkain. Ang daming juice. Ayan, oh. Boko sarap. Ay, boko sarap. Ay. Ayan, Ihaw-ihaw po. ihaw-ihaw. Dito nyo na matitikman ang iba't ibang klase ng ihaw. Okay. Isaw. Masarap. Ang sauce, usok pa lang, Usok. ulam na. Yes. Ayan, dito sa Arcanto. Arcanto Barbecue. Arcanto Barbecue, guys. Usok pa lang. Usok pa lang, Ang bango na. ulam na. Bente na lang. Arcanto Barbecue.
Wow. Scallop. Scallop, sir? This is scallop. Wow, nice. Yeah, balik na ako. Ayan, ano? Ubus na yung talaba. Ah, very nice. Hi, sir. It's okay. King Street Fry. Kami Loki, dalawang Hali ang ganila. Lima tsaka apat. Limang daan. Hi, sir. 299 package. Watermelon. Ano sa inyo, boss? Isling po. Jude Ray, Sisling. Only rice and gravy. Only rice, only gravy. Ayan. Lahat yan grilled, no? Opo. Andre. Boy, natawag na daw ba yung Andre? Wala pa. Wala pa daw po. Sunod na. Jude Ray, Shane Sisling. po. Ito. Ito na lang siya. Okay, please ako dito dito. Ikaw na lang inaantay. Grabe, nakakatakam nakakagutom, guys. Sam's Street. Pence. Fry. Wow. Fries and shawarma. Mas gumanda, guys. Mas naging organized yung mga tindahan. Makita mo dati, grabe. Oh. Magulo, makalat. Ngayon may mga basurahan na, guys. Bago na yung store nila. Dito naman, ramen naki. Ramen naki. Burger. Ayan ito. Pakistani menu. Pakistani menu. Numbers. Ayan, shoutout dyan kay Encanto de Dios. Yeah. Shoutout sa dyan. Ambers. Limson. So, may mga basurahan na tayo, guys. May recyclable, compostable, disposable. Ayan. That's it.
Ito ang paborito mo, oh. Rene Squirrel. This is your favorite. See? Pasta pizza. Hi. Nakita mo, Rene Squirrel. Support lang po natin, Rene Squirrel, ha, yung channel. Kailan na natin? Hi, sir. Ma'am, for your street meat po. Yes, what the fuck? Ayan, photo pizza. Dapat may combo pa tayo dyan, madam. With top coffee. 3 pizzas with top coffee. Ano po, with top coffee na po, your other? Okay daw po. With top coffee. My one take one. Ina lang po sa tutong order po. Burger Casa. Burger Casa. What's your price? What's your price? Ano, pati na lang po ibigay. Yes, po. Basta willing to wait po kayo ba? Ay, pakuha lang ako, ah. Burger ka sa akin. Okay na po, willing to wait. Burger ka sa akin. So ito po yung price nachos. Over 150. Nachos with price 150. Ayan po. Hungarian with price nachos. Price nuggets 150. Price popper burger 150. Burger. So ayan, burger 99. Burger egg. Isa lang po. Ano po? Anong pangalan? Burger ka sa akin. Ambi shawarma. Ambi shawarma.
Buy one, take one, 100. Shawarma pita single order, large 70 jumbo. So, ayan. Shawarma rice overload, 150. Shawarma rice single order, 100. Wow. Ambi shawarma. Dito lang yan sa Pasig River. Hi guys. Mahaba ang pila. Mahaba ng pila. Hi. Dito naman ang extra juice. Juice bar. Mahaba ng pila ng Ambi. Just brew whole wheat. Buy one, take one. Magic ice cream. Wow. Pork. Lapit na tayo dito guys sa Port Santiago. Ikaw mo yan, bago ito. Ikaw mo, ito to. May pakita ko sa'yo. Dito naman maraming mga ano. Souvenir. Mga souvenir guys. Mga souvenir to guys. Yan, Tora, maganda. Ay, oo. Wow. Ay, siya.
Galing ah. Well, nandito na tayo guys sa ano, Port Santiago. Port Santiago na tayo guys. Nawala na rito yung kainan, nilipat na. So hanggang dun to, oh, layo. Dito pwede nang Intramuros Port Santiago ticket booth. May ticket booth na dito. Dito. Dito ang labasan. Ganda na, no? Ganda na guys ang Port Santiago. Port Santiago. Tagos na rito eh. Pag galing ka rito sa Port Santiago, pwede mo nang magtasin yung ano, Pasig River Esplanade at saka tatagos ka na guys, papunta na sa ano, dulo-dulo, papunta na sa Arroceros Park. Ganda dito. Pabalik na tayo guys, pabalik na tayo. Pabalik na tayo. Galing na ako dyan eh. Umuwi na ako. Galing na ako. Umuwi na ako ng puro. Balik na ako. Umalis lang ako. Akala ko kasama pala si ano. Loading. Loading.
Kaya po, sarado din. Ayan, shoutout kay Jack. Shoutout, Encanto de Jesus. Shoutout sa dyan. Shoutout sa inyo dyan, guys. Pabalik na tayo, guys. Papunta na tayo sa may harapan. Shoutout sa inyo dyan. Shoutout sa Serial TV Vision. Shoutout sa mga viewers dyan. Dito tayo guys sa Pasig River Esplanade guys. Daming tao, daming namamasyal guys. Dito tayo sa pinakamahabang pasyalan. Pinakamaganda at pinakamahabang pasyalan. Ang daming ano dito guys. Mga juices oh. Daming pila dito sa Ambish Shawarma.
So, pinipilaan yung burger ka sa akin. Burger ka sa akin. Pinipilaan dito, guys. Apo. 180. Pasta pizza. Spokes ka lang. Kami kayo nandito. Close. Kaya ko yung pagkilao, nila eh. Pag ano na mo, pagpasalamin, nakapira na kayo, nakapagpuhan sa dalawa eh. Ayan, shout out sa inyo dyan, guys. Shout out, shout out.
Kaya mo muna si Rosie. Sabi niya, Ate Des, Every moment I spend with you. We were Hoy, ito ka ali. konti ng tape. Hello po, vlog po yan. Sino? Hi. Hello po, shoutout sa inyo guys. Hindi yan ano. Nakarumi yan dyan, walang kulang sa Indonesia. Anong tao dito, guys? Sundok dyan, let's go. Parang bingot ka.
Saan na yun? May... Grabe nga po guys. Pagod oh. Bababa na tayo ng Jones Bridge. Wait lang, 5 minutes. Na ano? Ayaw!
Ayan o, si Mario. Tapusin lang natin guys yung ano. Malungkot mo kasi. Shout out sa inyo guys.
Ano? Kahit nga. Ito ba yung ano yung mga sabi natin? Parami ng tao dito guys. Nasaan? Kahit pa nag-inip. Uy, ba't yan? Dito tayo. Dito tayo. Pupusuli mo na lang. So ayan guys, mag-i-end na tayo. Okay na to. Maraming salamat. Thank you for watching guys. God bless you all. Bye. Ayan, paki-like lang po ang ating live. Kasi ang problema, Bayad. Gawin na natin yung 2 hours. Ayan. Mamaya-maya. Meron pa tayo 15 minutes. Sige. Shout out sa mga OFW natin dyan. Mga Filipino community. Shout out sa inyo dyan. Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out sa inyo. Yan, dito tayo guys sa Pasig River, Esplanade. tayo.
pesos. Dito sa baba, ang dami rin kainan. Sa likod ng posto. Locos pa sila. Locos yan. Yan daw sa meron pa mga Dito nga eh. Mario. Nandito si Super Mario. Tsaka si, sino ba ito? Kulay blue? Si Spider-Man. Nakayayat nga si Spider-Man. Patamlay. Gutom. Tagusin ko kaya yun. Oh, 100 lang, 100 presyo. Yes. Sabihin kaya natin.
tagusin natin yung Arroceros. Arthur Bridge. Tatagusan ba yan? Nasa ilalim tayo guys ng Arthur Bridge. Bababa tayo ng Arroceros. Nasa likod tayo ng Quinta Market. Oh. Dito na tayo sa Manuel L. Quezon Bridge. Bababa na tayo ng Arroceros. Nasaan ba ito? Nasaan ba? Layo, kapagod.
Dito tayo sa loob ng ano. Sa loob na tayo ng Caroseros. Lalabas na tayo sa exit. Dilim dito. Dapat may ilaw dito eh. Mahina. Dilim. Siya kaya dito. Kaya muna tayo. Tayo ko na to. Thank you for watching guys. God bless us all. Bye.